So ngayon guys, magpe-crown tayo dito sa ating pong gitara. So konting liha lang tapos magka-crown tayo. Papantay natin lahat. Yan, itong ating fret wires. Tapos yan, good to go na. Okay? Alright guys, so yan, nalagyan na natin ng masking tape. So, i-fret level natin yung ating gitara guys. Itong mga fret, so mga mark tayo dito para ito kasi yung pag magliliha tayo guys mamaya. Ayan. Alright guys, so yan, gumawa tayo ng improvised na sander, yan, flat sander para dito sa ating fret wires. So tinikita natin ng liha. So yan, para magpantay siya guys kapag magliliha tayo. Ayan. Okay. Na plain na natin lahat yan, yan lahat kanyang fret wires, lahat yan plain na, pantay na lahat guys. Then ika-crown natin siya, magpamark na naman tayo ulit for crowning. Kailangan nilinisan ko yung kanyang pinet level ko siya guys kasi nagkakaroon pa rin siya ng fret bus. So may mga hindi pantay na fret wires sa kanyang frets. So kaya kailangan siyang fret level. Ngayon fret wiring na yan, ipa-fret crown na natin guys gamit itong ating fret crown na tool. Yan.
Alright guys, so tapos na nating na fret crown yung ating pong frets. Yan, ito yung ating gamit na pang fret crown. So ina-apply na po natin siya ng ito para sa kanyang metal or yung kanyang frets. Ina-apply na natin ng para pang pakintag to guys. Yan. Alright guys, so ito na yung ating buffer yan. So meron tayong buffer dito. Alright. Ngayon, applyan muna natin ng alright guys, so tatapos na natin i-buff. So tatanggalin na natin ito kanyang mga masking tape. Ayan.